Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Malalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan,
May mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas as we grow in love, and may we always be to you what God would have us be, a family always there, to be strong and to lean on. Yes, welcome to the family, your Pamilyang Kapampangan here at 99.9 FM Radyo Guagua. Tulong-tulong po tayo! Mapalinggat panapon po ken buong kabalenang Guagua. O ini naman po yung kaya kayong DJ Ma'am Ning. I miss you all! And of course, syempre, maya pagat panapon kaya katamong Honorable Mayor Tonton Torres. Yan, alright? And, at nepong kagaling pamalakad king kayang gobyerno kaya Guagua, syempre, kailangan saluduan tayo. Nepo, ulim pong anyang may kalipas sa Domingo, atin tamang signal number 5, pero ela po method to, yes. Thank you so much, Nepo. Congratulations to the municipality of Guagua. Yes, welcome to the family. Kareng kaya katamo pong kalapit balen, Nepo. Ang balen ng sasmuan na nung nukarin, dakal pong makirandam ken. So, maya pagat panapon po kaya kayungan, kapamilya ming taga-sasmuan. Yeah. Right. And then kaya katamo pong listeners, watchers also in Lubao, in Florida Blanca. Yan po, di Sir Henry Muli. Kukwento na po ka na ako last Sunday na makirandam la po ka no, abang at chula king kotse data papunta la Angeles City po. So atela po ka maniwala rin kayang kapatad na co-teacher na ako. Yes, so yan po co-teacher kaya po kaya kayong wali ken ni Sir Henry Muli maya pagat panapon po kaya kayong angken. And of course, kareng kaya katamong talapakiramdam also, Nepo, watchers in Santa Rita, in Porac, Bacolor, San Fernando, Apalit, Macabebe, Masantol, San Luis, saan pa ba? Candaba. Sana la kung nga kalingwang kareng municipality na ng Pampanga, Nepo, Santa Ana and Arayat. Yan. Okay, and the city of Mabalacat and the city of Angeles, Nepo. And especially rin pong kaya katamong listeners ka rin kay Clark City. Yan. Sabi nating Sir Muli na the city within the city of angels. Yeah. Good afternoon to all of you. This is your DJ Ma'am Ning again at 99.9 FM Radyo Guagua. Alright, and of course, din kaya katamong karatig lalawigan, Nepo, makirandam la naman karin king Bataan, Sambales, yan, Nepo, in Manila, rin kaya katamong friends and relatives ken, Nepo, papanalbenda katamo, sa buong bansang Pilipinas. Hello po, magandang hapon sa inyong lahat. At syempre, rin kaya katamong kabalen, kabayan, Nepo, rin kapamilya tamo, pamilyang Pilipino in abroad. Doon po sa United Arab Emirates, especially in Dubai,
Jeddah, wow, mintanepin pala, Saudi Arabia, ingka na kung malagong bayon, po, malagong hipag, si Miss Jetel Bermudo Gaviola, yan. Jet, hello, wag kang pa homesick dyan. Ingatan ka ng Panginoon dyan. God bless you, kapatid. And of course, den kay katamong den ka mag-anak ng Ma'am Susan Ginto Serrano, Karin Ken Dubai, si Noe, si Mark, si Sister Tess niya, and ang kanilang darling baby, si Liam Caleb. Hello, good afternoon to all of you. A good day to all of you there, ne po. Den hanggang kabalenta mo Karin keng Middle East. Maya pagat panapon kay kayungan Ken. At syempre, tala kakalingwan, maya pa bengi keng Amerika, kang Sir Rolly Songko, kay Sir Manulid, yan, po, rin hanggang kabalenta mo na yung mga lingwan keng amanong siswan, at ami Miss Dane, ingguagwa ka rin keng Amerika, maya pa bengi po kay kayungan. And syempre, to our friends and relatives in Canada, yan, po, hello sa inyong lahat dyan, sina Kuya Ogie, sina Kuya Rene, po, Sir Robert Ocampo, hello po, magandang araw po sa inyo dyan sa Canada. So sa ating mga listeners, watchers dito, kindly share, po, kindly share our program with your friends and relatives too. At magiging matutuwa po ang Radyo Guagua sa inyo. And ano pa ba doon sa Italy? Yes, a good day, no? Lagi ami Miss kay Sir Nilo Manakop. Sabi niya magandang umaga, hapon, gabi. A good day there in Italy to our friends there. And saan pa ba? Sa Iraq, sa Israel, sa Sudan, sa Hong Kong, yan, Singapore, in Vietnam, yes, in Pakistan. Hello, good afternoon to all of you. A good day to all of you there. So, mayap, ayabak, gatpanapon, bengi to the whole world. Hello po sa inyong lahat. And of course, din kay katamong avid listeners, watchers, Kenny Guagua, po, Ludwig Songlao, hello, happy birthday! Yan, happy birthday, Ludwig! Thank you so much, Kenny Pedala mong, bag Kenny ka na ako, nang kasanting, po. Dakal salamat, kung pabalo nung nanining laman na ning paper bag, pero thank you so much, Ludwig, at, Kaluguran May DJ Ma'am Ning, and I love you too also, and Ma'am Beth. Yan, alright. Happy birthday, Ludwig! And likewise, happy birthday to my co-master teacher, Dr. Shari Laksamana. Hello, happy birthday, Doc Shari. Happy birthday! Alright, sabi po ni Ludwig, hello po, Ma'am Ning, pa-shout out po. Number 1, Radyo Guagua, 99.9 FM. Love you, Radyo Guagua. Pa-play po song, Ma'am Ning, Let's Get Loud by Jennifer Lopez. Thank you po, Ma'am Ning, and hello po, Sir Aldwin. And Kuya J. Gaviola Romuar. Yan. Thank you so much, Ludwig. At eka magtampu kang Kuya J mo. Andiyan ako. Andiyan ako, malagad na ako mong ulingat na yung kabi si Kuya J mo, pagpasensyan mo, Rugo. At dakalya si kaswang kembien ng at pag-pray me. And syempre rin kaya katamong kukuwang test ngayon, as of now, mag-test lot. Kaya yung bunsumi ka rin, nawa i-bless na nening Diyos na may pasarya kayong board exam. Pakipanalangin tala po rin hanggang mag-test ngayon ng aldo ngayon na denan na lang katalinuan, intelligence, knowledge, and wisdom of God po na sana kasihan no ng Diyos at mga pasarla po. Okay.
What else? Yes, Ma'am Susan Ginto Serrano is watching. Siyempre, Nepo, nakatapag rin Ma'am Susan. Sabi po niya, hello po, beautiful Ma'am DJ Ning. Good afternoon po. And with so many hearts. Wow. Thank you so much, Ma'am Susan. I love you, Ma'am Susan and Ludwig. And coming from Nel Manalili Danan, pa-shout po kang Ma'am Neng Kiros. Yan, okay? So, shout out to Ma'am Neng Kiros coming from Nel Manalili Danan. Good afternoon to all of you. Alright. Yes, syempre, tara kakalingon din kaya katamong officials gani Guagua, po. Binati tayong Honorable Mayor. Tamo, syempre, batiin din natin ang ating mga officials dito, no? Si Honorable Jun Lim, our Vice Mayor, and the Sangguniang Bayan members of Guagua, Nepo, at siyempre, kaya katamong administrator, ne, Tonton Tuanyo, yan, sabi ko pin last Sunday, disnang ko lang magobra Kenny, Nepo, wow, congratulations po king Baleng Guagua at atintamong mga sipag officialis ang makanini, Nepo, tsaka Mika TV tamong maragol, screen ketanwal, ne, na nung ka rin nakakit dengan din kaya katamong kabalen nung nanong malalyari. Alright? So, congratulations po kay katamongan taga-Guagua, Nepo. It is a very good accomplishment to all of us. Yan. At maano po tayo po may bugkong ikay king FB na masikan lang manalangin din Kapampangan. Right? Den taga Pampanga masikan lang manalangin uling iya makaing menalasa ing bagyo kay katamon eh. So magaling manalangin ang mga Kapampangan. Wow, Nepo. So we thank God, ne. Dakal salamat kay Dios, Nepo. At dinayo na katamo kay nanumang disaster last week, Nepo. At do syempre aminan tamo mi patuntod ne because of that signal number 5, my goodness ne. At ako pin medyo mag-worry ko ketang kana akong balew limping lagi ne tatas ne. May bugnes sula po ni ngangin itang kana akong bubong ne. Pero praise the Lord ne po. At masalesaya po, sabi ko pin, Lord, di kang memye keng bale ngay ni, alaing karapatan ni bagyo ngay ni siran ng bale ko, ne po. So, thank you, Jesus. Thank you, Lord. Yan, alright. So, an applause to our God na laging nag-aantabay, nagliligtas sa atin. Okay, to start the hot afternoon, ne po, mag-ano po tayo ngayon, puro ano tayo, what do you call this? OPM po tayo at nakita ko po itong mga kantang ito at ako'y medyo nagustuhan sila. So let's start this beautiful song by Yeng Constantino, ne po. Karenganggang makipag-chat-chat ken, ne po, miming at kayo. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua.
Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Palalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhin sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya. Kaya doble ingat pa rin.
Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan. Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi. Mula noon, mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para pigilan ang pagkalat ng virus. Magsuot ng mask, maghugas ng kamay, buksan ang mga bintana para sa mas maayos na daloy ng hangin. Sumunod sa physical distancing, umiwas sa mataong lugar, at higit sa lahat, magpabakuna. Umaasa ako at ang aking pamilya na sa isa-isa nating pagpapabakuna, patuloy ang ating kwento ng sama-sama. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Congratulations! Nanalo ng 1 million pesos ang SIM card mo. Padala ka ng 1,000 load para maklaim? Ha? Totoo ba to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Tara't magsaya, isang tabi muna ang problema. Magsama-sama, magpabakuna, Magsayawan, pag fully vax na. Tayo'y magpabakuna. Let's spread the good vibes sa bayan. Tayo'y magsama-sama. Let's get vaxxed for good vibes, kababayan. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng coronavirus disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO,
KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Communications Commission. Alright, welcome back to Pamilyang Kapampangan. Okay, sabi po ni Ma'am Susan Ginto Serrano, hello mo rin po kareng listeners and watchers of Radyo Guagua 99.9 FM. Maya pa oras po and keep on tune into our favorite Pamilyang Kapampangan, and of course with our beautiful DJ Ma'am Ning. Wow. Happy listening po. Let us enjoy the beautiful music and very educating advices and shared ideas and opinion of our Pamilyang Kapampangan fanatics. Yes. You're welcome po, Ma'am Susan Ginto Serrano. Okay. Alright, ano bang ating topic ngayon? Ito po kasi po, meron po kami, tawag dito, na-observe namin sa aming mga students, no? Medyo naiiba sila. So, ang ating topic po ngayon ay how to face post-pandemic life. Yan, Ma'am Susan, how to face post-pandemic life. Yan. Makanano tayong harapan nimbi after the pandemic. Niya po, uling deng anak tamo, bala mo, mila anting dyan nung makananula. Niya po, ating lupang misdan, ating lupang, ating medyo nanungaos kanina, retang masasalbahi datang niya po. Aliwalay tambala mo, alang kwenta itang pamitipon-tipon dang mi papamilya niya po. Remember anyang pandemic po, bawal tan lumwalbalen. So, mika banding, we expect that there was a beautiful banding in the family niya po. Pero bala mo, wala mo akalingwanda yata ing turuanan lang GMRC reng anak ne po. So how to face post-pandemic life ne po nung anyang bayo pandemic, medyo masalasalese no mandeng hanakot ot kaya rin na ng pandemic bala mo mibulos lang ne po. Alright, so a pleasant afternoon yan. Huwag nating kakalimutan ang ating kumpare ne po, si Sir Aldwin Malyari and family, and then si Kuya Jun Panganiban is still the Kuya ng Bayan, and the beautiful wife, principal, ne po, Madam Shena Panganiban. Naturaling ka na akong principal, Madam Eloisa Silusong, ne po.
at the energetic at maganakang principal ne Tabalot Bisay. Ne po, ika madam ko, ika makaing mamirong mama ko Betis High School, alright? Tabalo ning ni ot ni nano paming shapol ayan eh. Arian mo na yung 5 years mo, arian mo na yung 1 year pa kem Betis High School, okay? Kaluguranda ka, Madam Principal, ayan. Alright? Ano siguro rin makarandang? Sip-sip yan siguro yun. Aliko sip-sip ne. Poreng ang gapong meging principal tao, Madam Jesus Agustin, yan. Kaluguran tayang kaluguran ni Madam Be. Ne, Madam Damin ko. How are you? Kumusta na ka? Ne, potandadanan ko keng lubang. Da kaya kakit, ne. Sabi na, eya ka no palpipalwal kem balena yan. Ne po. And of course, si Madam Estralita Baluyot yan. Ika na akong pinsa na yan. Potandaramdaman na ako, maili kem bien. Na, makayawa ka ni ngaili ko, wadang makanyan. Alright. And pati rin ka na akong estudyante, uling ikit na akong mega smile na alang face mask, ne? Ba? Burida, istong mag-smile ko, istong maili ko, alang face mask. Ne? Tabalo ka relot, kaburida nga kakit na akong reng mangayap, ne? Kapos na akong kay strict one. Mega strict ko ngayon eh, uling ikit ko rin anak, mangailangan lang discipline in despite of the lugod ne po, mangailangan lang discipline de nga anak, lalo na king pamag-aral. Sabi ko pingkarela, kaluguran da kayong kaluguran ako ne, at matas ko pangarap kay kayo ako, right? So, totoo naman po ito, ne? Kaluguran mila po rin estudyante mi. So, anyapin halos, ne po, ing topic tamo kini pamilyang Kapampangan, kareng estudyante at kareng pengari, ne po. How to face post-pandemic life, yan, ne po. So, inaasahan po natin ang sharing of ideas ng ating mga tagapakinig, ne po. Mag-chat po kayo dito sa ating chat box dito sa Pamilyang Kapampangan, ne po, sa FB. Ewan ko bakit nawala itong sa akin sa TV, no? Pero itong sa akin sa cellphone meron ako, alright? So, yan, kung medyo ano po ang inyo, wow, yan, bumalik si DJ Ma'am Ning sa TV. Alright. So, kung medyo nabubisit po kayo sa antag dito sa commercial natin dito, no? Pag nagpapatugtog po tayo, you can switch on to Twitch TV po, ne po. Sa Twitch TV wala pong interruption 'yon, okay? And of course, yung ating mga transistor radio, actually kami dito, meron kaming transistor radio para ma-monitor namin ang aming pinaggagawa dito. Alright! Diyos mio, corazon. Ne? Talagang ing radyo yung pampala ko, stress ko kembie ko yan. Ne? Kapagal ko pa Domingo, my goodness, alatang painaw. May kapainawa ko pa mo po ken December 1. Yan, the whole month of December. Pero as of now, pa Domingo tamo pong mapagal ne since August. Yan. August to November po yung kapagalan na ini. At dapat kasi ikayda ne ni pa yan ren taong mapanusga keng FB. Talaga naman po na kailangan dereng teachers increase increase in salary. Kailangan miya po pong mga katas na nga hanggang bage-bage ne po, lalo na ing gasolina. Kulang namin nga maglakad na kami mo keng eskwela nung nga marayo ing eskwela, maglakad na kami mo talaga ne. Okay? At talagang hinggang katipiran gagawan mi kay but deng nangawas kanina rembashers tamo keng FB ne dabalo ing brother eng mestra balada mayayari mo ketang 6 hours ali po po mayari keng 6 hours in kaya kaming obra bilang mestra. Okay, so balayo po
kaya rin na ning 6 hours muli na kepo makapahinawa kami. Ali kepo balayo ka lang. Ali kepo, my goodness. Alright? Yan, pampagising po sa inyo yung trumpet na yon. So, panawagan po, Nepo, sa mga parents yan. Bisita nyo po rin kayong anak keng eskwela. Ito pong pepayaws na kayo, Nepo. Anyapin po, in topic tangin, how to face post-pandemic life. Kaya rin na ning pandemic, Nepo. Makanano yung harapan ng biye. Nepo, uling pong may mag-parents needed na kami po uling kakit mi pong behavior daring anak, Nepo. At pisopan-sopan tala po, uling pong dengana ka rin. Matas kayo po pangarap ka rin. At kami muna mang mestrada, matas kami po pangarap ka rin kaya kami estudyante. Burimi pong mabiyasa la rin, Nepo niya. Nung sana po din na nyo pong panahon din kaya kayong anak. Isto pong payaws na kayo kayong eskwela. Saludo ko ketang metong pengaring taga-Ketin, kening munisipyo. I didn't know na anak neta. So, saludo ko po kayo at pintalan na yung anak na may giyang hands-on kayong anak na, Nepo. We just want to remind you of your duties and responsibilities ka rin ng anak Adela yu po kay kami kayong eskwela. Okay? Alright, so let's have this next beautiful music, Nepo. So, tandaanan nyo po yan, misaw-saw po, kening pamilyang Kapampangan, metong tamo pong pamilya, timparasan na po yung programa tamo. Sali asaya po, makasawpya po keng pamilya, Nepo. Kaya ngayon kaya katamong title ng program tamo is Pamilyang Kapampangan, Nepo, na nawadakal pong makirandam kaya katamo ngayon oras na ini. Okay, so let's continue listening to beautiful music. At kung gusto po ninyo ng walang interruption, you switch on to Twitch TV po. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to. Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua.
Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Malalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhin sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya. Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan. Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi. Mula noon, mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para pigilan ang pagkalat ng virus. Magsuot ng mask, maghugas ng kamay, buksan ang mga bintana para sa mas maayos na daloy ng hangin. Sumunod sa physical distancing, umiwas sa mataong lugar, at higit sa lahat,
magpabakuna. Umaasa ako at ang aking pamilya na sa isa-isa nating pagpapabakuna, patuloy ang ating kwento ng sama-sama. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Family again. Yes, you're still listening to 99.9 FM Radyo Guagua. Nepo? Okay, so, ano pa ba yung ating mga reminders ngayon? No? Yung ating mga napapansin sa daan. Diyos mio, corazon. Nepo? Eto po yung mga hindi po kaugnay ito sa ating topic ngayon. Nepo? Ang ating topic ngayon ay how to face post-pandemic life. Right? So, yung mga gustong mag-share ng kanilang mga ideas dyan, especially Ma'am Susan, yan, and Ma'am Lu, nepo, nukar na naman kay Ma'am Lu. Every Sunday, mag-enjoy yung Ma'am Lulwal Kembien, maya pa yun. Kaya, ba't kanina, lumayas ko naman. Alright. Ano ba yan? Nepo. Okay. So, ito napapansin ko lang po no sa mga nag-unload ng mga sasakyan, po, yung mga jeep o tricycle, yan po. Mag-unload tamo pong masalese, ileletala pong masalese rin kaya katamong pasayeros, my goodness, po. Yan. Ileletaya po ing sakenta mo, do not cause traffic po, ne? At, neng kaipin, ng house kanina, itampotang i-overtake mo la, ilapang mimwake ka, ne? Po, ang tinyang misan, kamuha na ka na ako nitang metong nga tricycle, my goodness, Diyos mio, karason, ne? Dita ko niya mo inagkat kay ni police station, pero ikit kayang tricycle, kolorum yung mayap. So, eya man dapat, alay man dapat kiti, ne, para mamasahero sing mayap, ne. At, panagkas at medyo peto lang ko ng bagya, ne po. At, kayan tamo po yung sarili tamo, ne. Lawen tamo po yung sarili tamo. Mag-unload kayo. Natural po. Aliwa mo po kayo yung ikayong daily kendalan. You're not alone kendalan, ne po. Atin mo naman pong taong mamaligwa ken bieda, te makapanenaya kaya kayo, ne po. So, ikit ko naman na alang kasalubong, overtake ko kabira-bira, bigla yung lili ko yung mayap. That is not right, ne po. Tinako man pong side mirror, para akit yun po nung nanong malalyari, kayo mo po kabud-kabud liliko, ne po, lalo na rin tricycle tamo, kayo kabud liliko, uling po pare-pareho tang madisgrasya, ne po. At nangaus kanina, potang kay, potang na mga tsukeng highway, at nakong pangabagal pulayi, ne? Potang kailangan kayong mabilis, kayo magmabilis. Potang kay buriye banding dalan. Po banding dalan, ne po, para pareho tamo pong motorista. Alright. Yan. Edit Tungol. Hello, Edit Tungol. Sabi niya, hello po, madam. Ne? And wow, Carl Eugene Manganti. Hello, my student. How are you? Ne, Carl Eugene Manganti. Good afternoon kaya kayo. Yan, i-share mo ka rin kaklase mo. Ne? I-share mo kaya katamong program ka rin kaklase mo, okay? So, Carl Eugene Manganti. Good afternoon together with your family there, okay? At,
Wow, Kuya Ogie, Marionito Gaviola Marukot is watching there in Canada. Hello, Kuya. Kamusta ka, Ken? Amis na nakakapilang kamuli keti Pilipinas. Yan, alright. Mimingat kayo lagi, Kuyang Ogie. Yan, and si Edith Tungol. Good afternoon sa iyo, Edith Tungol. Sabi po niya, hello po, madam. Hello to you also. Yan. Hello, cousin, sabi ni Kuya Ogie, po. Ining koyang kung masipag at talagang megsumikap, po, makanano yung mitas keng Vienna. Yan. Para pareho ke po istorya din, po. Megsikap. Oy, ni ping sasabihan ko ka rin kaya katamong pengari at estudyante, po, na megsikap kami mun talaga, Diyos ko, kakaluluan mirugo kem biemen, kalulong kami, my goodness, magmula niyang mga matela ring apong makwaltan. Po, makwaltan la po ring apo mi, neng deng apo mireta, magmula niyang metela ring mga tuwa, me down la ring aliwang aliwang anak daw, wapin din kaya kaming pengari, po, metong yung mitaga na makwalta, itang kaiking United Laboratories, so ito, po, yung mitaga na makwalta king pamilya ng Don Pedro. So, may ngalulo kami po, pero megsikap kami, po, masakit yung dalan papunta Babo pa si Bayo, pero ala pong imposible kang Diyos, po, alang imposible kang Ginoo, actually mas masakit pang delanan na biya kaya sa akin pandemic kay ni. Alright, so dakal salamat, Kuya Ogie, nagkaroon ka ng time na panoorin ako dito sa radyo, and maybe you can share an idea, Kuya Ogie, regarding how to face life after pandemic. Yan, how to face post-pandemic life, Kuya Ogie. Pakishare nga ang iyong idea dito sa ating chat box. Yan. And I'm going to appreciate it very well. Alright? And of course, yan, ang aking mga estudyante, Carl Eugene, manalbe kang ni anak, panal ben may madam mo, basta ing delanan kung kasakitan anak para mitas keng bien, so sana magsumikap kayo, magsamas kayo, nanula rin kaya katamong gawain pang eskwela, gawan tala, anyway, they are just very easy, reflection, major exam, very easy, saan ko limong may pasar kang mambrong marang lang kaya. Okay, so yan nga, yung sinasabi ko kanina, yung ating mga drivers, po, samasan tamo po nung nukarin tamo magbabang pasahero tamo, po, you are not alone in the road. Kayo po, aliwa mo po, kayo nga tsukendalan natin, kayo pong kayabe kendalan na namamaligwa mo namang keng bieda. So, tayo po para parehong bandiin dalan, may papagbigay tamo po, po. So, kayo po basta-bastang magbaba, keng libutad dalan, kayo po basta-bastang liku-liku, po, tsaka gamitan nyo po rin kaya kayong side mirror, baka nita, atin na man pong pakinabang, kinabityo rin ka rin sa kenyo, alala pong silbi, po. Ano ba yan? Alright, ano pa ba? Ring single motors, my goodness, Rening single motors sa Reni. O Reni naman, adwanang beses ditak muntik-muntikanan deng bangga ning kana kung sakyan keng crossing, Tandanan niyo po isang crossing ako, andiyan mabilis ko panga mag-cross over ko kening kanto ning Santo Cristo. Makakalali ko po bala mo tamo meg seminar keng LTO, my goodness, para pareho tampong mag-seminar keng LTO. So, palto tamo po. Let's apply. Po, nano po nga pag-aralan tamo. Makaluwal na ako. Kapit naning ka na akong kotse. Pegbigyan da na ako. Rening may susumagid na. Left and right, pegbigyan da na ako. Bira-bira, biglaya pang lunsot keng arapang ko. Ako balo nung may garalya o nano yung klaseng tao itan, kayang tamo po yung sarili tamo, po bang kanita, ay wasan tamo pong pare-pareho yung mika problema keng dalan.
At isa pong makanyan sigurado, ikayo po yung mayaran. Keraklan, ne po, ulim pong siyempre, makakain na kayo, pegbigyan da na ka rin misusumangid sakyan po, tangkay, bigla ka pang lunsot, ne? At kapilanta, napuno, nandin na naman, atin na naman na bigla namong otat nanano kayo. Ako, motor ko naman bihasa ko namang magmotor, kaya ko, ulinging minuna akong sakyan, motorya po. Megumpisa ke po ketang padjak, ke ba't megiyang moped, megiyang single motor, gaking magiyang owner at kotse. So, biyasa ko pong magmotor, balayo galang, anya nga akong magmotor, mo ko tutulirang kendalan, lalo na keng highway, ay nako, ne? Eka magder, makipag-race ka na ako keng highway, ne? Ikang madisgrasya, sigurado ita. So, ako po, biyasa ko namang magmotor, pero eko po mayabang kalupayo, ne po. Tutupad ko po keng traffic rules, ne po, nano po nga pag-aralan ko keng LTO. I am applying it, ne po. Alright. So, it's 3 o'clock. Let us have the 3 o'clock prayer first, and then I'm going to read Deni pong senior da rin kaya katamong talapakirandam Keti Pilipinas at Karin keng Canada. Alright, thank you so much Kuya Ogie for your idea, ne? Babasahin ko yan after ng ating prayer. God bless you. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumata yung breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya,
Apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Malalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka. Alright, welcome back to Pamilyang Kapampangan at daramdamang kepong kakalembang ing kaya katamong pisamban nawadeng hanggang makapakiramdam king kaya katamong pisamban ing manalangin la king oras sa alas 3 so kaya mag-ready na lang mag-ready na ko po para samba king Diyos. Yan. Alright, reminding you it's a Sabbath day today. Okay, so yung ating si Sir Rolly Songko is watching there in San Diego, California nga. Maya Pagbengi, Sir Rolly Songko, dakal salamat king kekang pamagpatnube palagi kayong Pamilyang Kapampangan. Sir Rolly, birthday ng Ludwig ngayon, batian me. Okay, sabi po niya, hello at Maya Pagat Panapon, Ma'am Ning Manalo Gaviola, peka kumpleto ng Sir Rolly. And si Ma'am Luda Dural is sign in now. Yan, mag-watch na yung Ma'am Lu kay Katam. Hello po, Doc. Sabi niya, good noon to everyone and a blessed Sunday to all of us. Yes, God bless you, Ma'am Lu. And thank you so much, no? Lagi mo akong kinakasama dito sa Pamilyang Kapampangan. Lagi mo kong abayan. Yan, lagi mo kong abayan kaya ni Pamilyang Kapampangan ni kayong adwang Kuya Frank, ne? And syempre, hello to the Pangilinan family there in San Agustin, Beres. Alright, so we're going to read the opinion of ang aking mahal na pinsan doon sa Canada. Ma'am Lu, ang ating topic ngayon ay how to face post-pandemic life. Yan, makananong ngarapan ing biye after na ning pandemic. Ulimping medyo akwento ko, Ma'am Lu, din kaya katamong estudyante, balamo ela milo kuban. Balamo edo likuban din pengari. Alright? Yes. Sabi na pong Kuya Ogie, taga Canada ya po ini, sabi niya, determination in the present will make you prepared for tomorrow. Yes, po. Kailangan nating determinasyon, determination to live, yan. Determination to be successful. Po, kailangan natin tang determinasyon kembia. Kailangan determined talaga na ating malyaring masanting kembia tamo. Bangkanita po magpatuloy tamo na energetic tamong mamarap keng biye aldoldo po at ayalalaki tuloy yung panalangin lagi kasi iyambi mamarap yung kaingeni separation anxiety po uling mikakaisip na ini nga po
burina kaya bine lagi mana. Which na naman pwede uling working mother yan naman ni mami ng po'y daddy na working lang pareho. At kana kuya Dina, gul nga ni Mika isip niya nung nining mana talaga niya po. O ito, so sabi, lagi mi pong panalangin kan Jesus na help us Jesus to face the coming day with your strength. Yan po. Denan mo kaming kalakasan loob gino na harapan ing susunod dayaldo. Yan. Lagi miya pong panalangin ambito isumbengin po. So mamaya natin pag-usapan yan. Mamaya pag-usapan natin yan, no? Okay, anong sinabi ni Ma'am Susan Ginto Serrano? Sabi po niya, sounds familiar. Makanyan mo rin ing dimdam ko kareng aning ning Pulong Masle High School. Oh yes, hello. Di aning sa Pulong Masle High School. Yan, binabati namin kayo ni Ma'am Susan Ginto Serrano. Okay? Sabi po ni Ma'am Susan, parehong-pareho ko po sasabihan, o ba't ka no meging wild la pa ring anak, dakal ka no magpapansin. Tutoy ta, my God, dakal magpapansin. Pahuli na siguro ning menga kulong laking bale. O neng dapat da pong tanggapan nung nanuman po ing meging bili tamo keng pandemic. Masakit la rin po bili deng talaturo lalo na keng pamagdisiplina kareng anak. Nung alang cooperation dading pengari talagang balamo alamo ing gagawan dading mestra. Na po buring sabihan dela tala eskwela deng anak tamo. Ganamo po karin. Ang ganamo karin. Ali po, pisusopan la po deng anak, emo po keng school, lalong-lalo po keng bale. Yes, ne po. Eta po panayan, ing milawot yalub ing anak yu kaya kayo, opinion mo po. Yes. Patanggap tamo po na ing pandemic, tamo kaburian. Correct. Deng anak pong mililikuking landas, tala kakamuanan. Yes. Then, responsibilidad tala po din kasi ing balo pagbinyene ni nga pong Ginoo. Kaya katamo dapat tayang lingapan at luguran. Correct, ne po. Den po nga nakareni, den po yung mga batang binigay sa atin ng Diyos. Ne po, pinaalaga po sa atin yan, pinagtiwalaan po tayo ng Panginoon na alagaan natin ang mga batang yan, no? So, paano nyo silang aalagaan? Paano nyo silang palalakihin? May Nagalog ko po kasi halos deta po nga liwaming estudyante, Tagalog lay, po. It's either na Bisaya la rin karelang pengari, po. Bala mo, dayo la mo po kiti Pampanga. Pati apelyido da it's not hindi sila apelyidong Kapampangan kaya po Managalog tamo pong bagya. So hindi po sapat yung iniiwan nyo sa school yung mga bata po, lalo na po galing sila sa pandemic. 2 years po silang nakulong sa bahay. Iyan na nga at nagtataka kami parang hindi sila anong tawag dito, hindi kayo nagbanding na magpapamilya. In Kapampangan bala mo aliyo laliku banding kaya kayong anak habang pandemic na tamo milwal kem baleta mo tamo milwal kem barangay tamo at nang kasela nan yang pandemic. So kaya betala reng anak tamo, kaya betayeng pamilya tamo nanong gewayo kem baleyo. Alright? So stuya po ini sasabihan na pong Ma'am Susan Serrano kaya katamo naman po keng kakamuanan tala uling mga ligaw lalandas. Pisopan tala po makanano talang ayusan deng anak yu po, lalo na po yung karelang pamag-aral. Balo yun naman po anyang pandemic module la po rin at balo mi naman mo naman isungking online class kabudla mo makabuklat cellphone pero laman makirandam. So sana anti mo rening kaya katamong estudyante ngeni keng college
Tamo, hindi tayo nagbibiruan, anak. Hindi tayo, ang tag dito, hindi tayo naglalaro sa online, no? You listen very well so that you can learn many things from our lessons, especially yung ating lesson ay tungkol sa batas, no? Pag-aralan mo po yung batas, keng political science, ne po? Political philosophy, my goodness. So, baka pagdating ng araw, hindi nyo alam ang gawin ninyo sa buhay ninyo. Pag naging professional kayo, no? Puta, basta na kayo mong signature ng signature, karepanyaptan nyo kayong accountancy students. My goodness, maragul kayo pananagutan. Ne? Puta, kabud-kabud kayo, pipirma ka rin dokumentos, kaya be kayong mga kulong, balay ka ng mga demanda kayo. Meg-chat-chat ka na ako, bro, pag-read ke pa, abe ko. Maricar gala ne Maricar ne Sir Muli, Maricar ba o Maticar talaga, ano bang pangalan niya, bro? So doon sa Mrs. ni Sir Muli, hello good afternoon, shout out sa iyo, yan, pinapa-shout out ka, pinapag-greet ka ni Sir Henry Muli, yung gwapo mong darling sa buhay, okay? Okay, nano pa? Nanong sabi ng Ma'am Lu, yan, hello po Doc, good noon po to everyone. Yes, happy birthday Ludwig. Yeah. Oh, yes, Ludwig, yan binabati ka ni Maricar. Yan, bro, kala ko may naliwa ni Lagyo. Ano ba yan? Pati yung Miley kanini ka na ako, yung na akong brother Rainy. Ne, bro. Yan. So, Maricar, hello, good afternoon. Coming from your husband. Yan, si Sir Henry Muli. Yan, parang kapatid ko na yan. Para kaming magkakapatid sa empty room. Okay? Nanong sabihan ng magsilbi kung mag-request song, ma'am, always remember us this way. Okay. So, susunod po yan, no? Always remember us this way ka, no? Darling, yan, kaya katangkayabe kaya ni Sir Rolly, ikay na what do you call this? Ilinya na kaya katamon Jasler. Pantunan na kanyan. Balo na ita. Nung nukar ni akit. So, Ma'am Lu, yan, and Sir Muli, mag-chat kayo, Kenny. Makananong harapan ba yung biye after the pandemic, ne? How to face post-pandemic life. Yan ang ating topic ngayon. Yan, maniwala no kanyan, Sir Muli, na nakakilala mo ko. Matay ang mailikan niya ni Sir Muli ka na ako bukas. So, sa lahat po ng kapatid, kamag-anak, kaibigan ni Sir Henry Muli, isang magandang hapon po sa inyo dyan, no? Saan ba kayo, Sir Muli? Dito sa Betis or sa Florida? Yan, no? Okay? Alright, so, magpatugtog muna tayo ng magandang musika. Ito, yung Always Remember Us This Way, and then yung ating mga musikang nilinya, and then after that, we're going to talk about post-pandemic life. Paano bang harapin ang buhay after ng pandemic na ito? Okay, Sir Rolly, enjoy listening to this requested song of yours. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo.
Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to. Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Malalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhin sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko.
mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, "Hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya." Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan. Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi. Mula noon, mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para pigilan ang pagkalat ng virus. Magsuot ng mask, maghugas ng kamay, buksan ang mga bintana para sa mas maayos na daloy ng hangin. Sumunod sa physical distancing, umiwas sa mataong lugar, at higit sa lahat, magpabakuna. Umaasa ako at ang aking pamilya na sa isa-isa nating pagpapabakuna, patuloy ang ating kwento ng sama-sama. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Congratulations! Nanalo ng 1 million pesos ang SIM card mo. Padala ka ng 1,000 load para maklaim? Ha? Totoo ba to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Tara't magsaya, isang tabi muna ang problema. Magsama-sama, magpabakuna. Magsayawan pag fully vax na. Tayo'y magpabakuna. Let's spread that good vibes sa bayan. Tayo'y magsama-sama. Let's get vaxxed for good vibes, kababayan. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing,
Agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan. Gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to. Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at Po tayo sa ating buhay dito sa Pamilyang Kapampangan. Thank you so much for watching, Christine Vergara, ang aking former student also na laging nagmamahal din sa akin. Hello, Christine! And to AJ Miranda Valencia. Hello, AJ. I miss you too. Oh, ne, kayo nga doon, Christine. Yan, pati Carl nandun Manalbay. Ne? Amis na kayo. O, kayo fourth year? Fourth year ba kayo? O bakit si Carl third year hanggang yun na Melyari kaya? Ne? O sabi ng Sir Rolly ko, o teke dimdami music no na yung standby pa. Sir Rolly, kasi dapat mag-switch ka kitang Twitch TV. Ne? Patigtig kitang kayang music nandin, tang requested song mo. Kaya mo kasi kayong FB may edit mo. Kaya kita kan Twitch TV. I-download mo itang Twitch TV. Baka nito, tuloy-tuloy lare music ka pakiramdam. Alright? Yes, greeting coming from Ma'am Susan Ginto Serrano. Sabi niya, Ma'am DJ name, pakigreet po ing sister-in-law. Po, si sister-in-law niya si Vilma S.N. and husband kong Tony Antonio Nalos. Magbakasyon la po, chula ke kami. Enjoy ating and koyang. Wow. So, sister-in-law po ni Ma'am Susan Ginto Serrano, si Vilma, and si husband niya, si Kong Tony Antonio Nalos. Yan. Welcome to Philippines po. Welcome po sa bahay ni ni Ma'am Susan Ginto Serrano. Yan. Okay. So, tuloy-tuloy lang po ang buhay, sabi nga ng ating kanta, no? Tuloy pa rin ang awit ng buhay ko. Andiyan pong ating pandemic, ne po. Pwedeng itomba ng pandemic. So, sabi natin po rin, hanggang akala ko kami yung taga Betis High School yung makapansin. So, siguro para pareho tamo observation ka rin anak. Bala mo meka wala laking kulungan. Okay, niya pala yan ang Sir Rolly. Yes, Sir Rolly. Po, nandin pin may blackout chaining kening TV pero map na mo continuous tamo kening ka na akong cellphone. Alright. Keng Twitch TV po, tuloy-tuloy po ang ating broadcasting doon. Walang interruption, walang
commercial po sa Twitch TV. Okay? So, maraming salamat din sa ating mga estudyante na nanood. Yan, alright? So, how to face post-pandemic life? Paano ba nating harapin ang buhay after the pandemic? Parang hindi ko narinig yung aking boses kanina. Nasaan ang aking boses? Alright. So, ano ba yan? Okay, ayun, narinig ko na. Yan nga po, no, ng aming observation sa ating mga estudyante. Paano ba nating harapin? So, number 1, putting to good use all that we learned from the pandemic. So, paano ba yun sa Tagalog or Kapampangan? Payalagan tamo po retang hanggang ikit tamong mayap anyang pandemic. Nanula po reng maya pa rening ikit tamo anyang pandemic. Ne po, care to loved one. Yan, care to family. Ne po. So, ikit tamo niyang pandemic na ing palang pamilya yang mumunang dili. Mumunang diling lingapan, ingatan, luguran ing pamilya. Okay? So, ini po sana yang yang dapat melyari. Ano ba yan? Oh my goodness. Yeah, sige, basa ko na yung sinabi ng Ma'am Lu Daduran. Ma'am Lu, my goodness. Sabi na pong Ma'am Lu, life must go on after pandemic. Although atin pamurin po ditak, still mimingat tamo pamurin po. Talagang mimingat tamo Ma'am Lu. Uling atin pa ring mituturan mag-positive COVID. At mimingat tamo tamo magpakampante balay go lang ala ng virus lalo na retang epameg pa injection ken pa-vaccine na ko po po baka nita ating kayo pong panlaban kening kay ngayon kening virus ay ni eko po tatakot po kaya po itong vaccine na ito protection niya po kay katamo at libre habang libre po samantalahan ng tamo po Okay? So, sabi na pong Ma'am Lu, harapan po dapat harapan king pamibye-bye tamo magobrang masalese. Yes. Gawan ning responsibilities tamo at pakalon ing obrang tengwanan. Tamo po as a good citizen of our country at harapan ing katutuan ning biye tamo. Bawat metong kaya katamo atin gampanan dapat tamong dikilan. Kung mesra tamo gampanan tang masalese ing kaya katang obra. Lugod, lingap at sipag at tiyaga king pamanuro at lugod karing anak. Yes, nepo, co-teachers. Kaya tala po ring estudyante, aliwa po itang tamo pa stress, tala po pansin-pansin nepo. Turo tapong masalese, daptan tamo po ing karapat dapat nepo. Papansinan nyo po ba ring mawawala king kaya kayong klase? May wala yung meto ngayanak, alayo, absent siya, kinumusta me ba? Anyang datang yung anak kayan. Pansinan tala po, din po rin anak, mangailangan la pong lugod at lingap. Nengkay, otmeg cutting ya, yan. Nengkay rin anak, mamamangatwiran la mami, sakit ko po bunto ka, danjang man tutune. Kubado nung atin la naman separation ng anxiety or what niya kagad lang bisang muli ka rin baledo. Okay? So, nano pa sinabi ng Ma'am Lu, antimurin ding other agencies of government continue to be a good and excellent public servant amanyawop king kaparang tao nung atin tamo rin dapat isawop at katungkulan tamong sumawop. Why not? Why not po para king masanting tang paintungunan bistaman minsan atin kareng aliwang government employee na bisang kumilos o mangilag lang king karelang katungkulan ating wanan. Sana li po makanita ustong ing tao antiyang atin yang pasaw sumaup ko po sana kitang kamatutuanan po.
Kareng parents po, sana lukuban dong masalese deng anak da. Yes, nandin mi pa po sasabihan yan. Po. We expected na in the pandemic po, likuban nyo po reng anak yu. Po, so lukuban nyo po reng anak. Yan, po, sasabihan na namang Ma'am Lu. Ano pa? Itang as parents gampanan ing pangapengari da po sana na iturong masalese keng GMRC inganak. Yan, naning GMRC, good manners and right conduct. Po, ituruing karapat dapat at matulid. Banta po maging masanting la po attitude. Behavior deng anak, amboski po nino man maging kaharap da. At nung nuka rin laman mi papunta, dadalanda po ingugaling kalugod-lugod at makausto king pangatao da po. Itamongan po dikilantang masalese ing misyon tamo keti king yato. Thanks po, sabi ni Ma'am Lu Daduran. So yun po ang opinion ni Ma'am Lu. Po. Naalala ko tuloy yung isang estudyante, my goodness. Pesula po ya pong eroplano keng kilog kwarto habang magklase. Sabi ko, bakit gewa mo ito keng mestra mo? Ala po kano, yugse niya yung eroplano, neng sinaling kuya kano, mira siya keng lele na yan. Alaya pa mong, what do you call this? Alayang respeto, layang pa maggalang ketang mestrang kinyanan na po. At sabi ko mo dapat gagawan yan, lalo na't magklase, maya pehusto ako, po. At alimab kasi pangarap ko po yung sake aeroplano, pong kadailan nitang anak. So, awsan miya pong ingpansin na nitang pengari na, neng eya po daratang keng school. Bangka nita po sana, miturwanan niya pong masalese ing anak yun, po. At the next day na naman, sa migmiyaw-miyaw yakin. Marugo po sabi ko, anak, nano na namang gewa mo keng mestra, ako makanya, not nananan me, at pikatulan me, at magpusa-pusa ka, remember, you're not an animal, you're a human being, ako, po. Tao ka na, kaya animal, ako kaya, Diyos mio, corazon, kaluguran na pengare, kaya nyo po rin anak yu, tao la po rin anak yu, at ela po animals, po. At kaya makanyan la po behavior keng kilop klase, my goodness. So sabi ko kaya, anak, sabi ko po, keng may stressing mestra kaya ko, may atake, bahala ka, sabi ko, habang biyemeng konsensya ita, isunge ka megsama sa akong makanyang kaya, sana pin po megsama siya itang anak, po. Ulim pong, lawan nyo po ing kaya lang respeto ya gagawan da ring aliwang anak karelang mestra po makakay po pakinyapin po manawagang ke po lagi at parents needed mila po baka nita po pisopan tala po ring anak yu ayusan la po pahamiugali po at ela po makarine sabi ko dinan mo rugong kamarinayan din kaya kang pengarin makanya makanyang ko pong manyalita ka rin kaya katamong estudyante malambing po andyang medyo masusura ka ketang ugaling masanting malambing pa mo rin po yung kaya katamong pamanyalita karela po. So, sana po itang anyad wandang pengaring datang po sana keng eskwela bangka nita po pisopan tayo po yung anak yung makanano tayang itulid pa manugali po. Okay. So, wow, congratulations Christine Vergara. Pandemic mami ka love life ko po. So, kasanting na yung pandemic mo, nakas kanina.
Christine, kasanting na ng pandemic mo, nak. Mika love life ko. Mika love in your life ko, Ma'am Ning, pa-shout po sila Tita Meg, Ate Jack, and Tita Dang Siabungko Sunglao. Okay, so shout out po. Galing po kay Ludwig Sunglao, kina tita niya, si Tita Meg, Ate Jack, and Tita Dang Siabungko Sunglao. Yan. Good afternoon po sa inyong lahat, coming from Ludwig Sunglao po. Okay. So, minyawad ne. Sorry, akakwentuhan ko ne ding relatives na Yes, very good. Ma'am Lu, sinabi ko rugo. Ginuko. Konsensya mo ako kaya. Alright, anong sabi ni Sir Rolly? Thank you, ma'am. At ding staff po, technical support. Magpainawa na ako, ma'am. 12:36 na ingaba ka. Maranon keti LA. Pasibayo dakala salamat ngan po kaya kayong kabalen ko. Sige, sir. Good night. Maya pabengi kaya kayo ngan. Yan. Si Sir Rolly Songko nagpaalam po sa atin na matutulog na siya dahil taga United States of America. Ito, no? Karinya pa po manibatan, Panel ben nakyatamo pong Sir Rolly Songko ka rin. At abak na po ka rin. 1 o'clock na siguro ning abak, po. Okay. So, good news, Ma'am Lu. Po, mesalese, po itang anak. Alright. So, okay. Ano ba yan? Hindi pa tayo, 3:45 na kagad. So, sa pandemic po, we realize that family is very important. Po, rin kalugurang kembyen na pong kaimportante. At, in-expect me po ikaming mesra na likuban nyo ang masalese, rin kaya kayong pamilya, po, mag-bonding kayo, you prayed together. Remember that the family that prays together stays forever. Yan, stays together and forever. Yan, po. So, care to love one. After the pandemic, mo po, keng pandemic may kakalugod nunge. Also, after pandemic, ituloy tamo po itang lugod dayta, lugod at lingap, po, respeto karing membro ning pamilya tamo. Po, we realize na importante la pala rin pengari. Importante ya pala inganak ko, So, mi takutan tangan po ta, keng COVID ay ni ating mawala, metong keng pamilya tamo, po. Makalungkot tadakal. So, continue, po. Care to loved one, care to parents, care to children, po. Bangka nita po, after, antimo kanini, yari na yung pandemic, is still, ing lugod at lingap, respeto, mayakit po, kareng anak tamo. Okay? Nano pa? Care to self. Yan. No? Bakit ko sabi ning care to self? Keng kaya katamong pamikakatawan. Kasi po pengot ng ko po rin kaya katamong estudyante. Miminom ko bang vitamins? Dakal po karelo, alila po miminom vitamins. Po, atin pa pong atin pa pong pandemic. So, continue po itang kaya katamong lugod, lingap, po, kareng kaya katamong anak, at andyan kareng pengari tamo. Nano pa, care to work, yan. Yung kaya katamong ngobra, luguran tayong ngobra tamo, ikit tamo kaya pandemic, mitok nang yung gana-gana, mitok nang yung ngobra. So, ngeni pala, importante yung obra kaya katamo, uling yung mamye, paralan para asalita mo ing pamangan, asalita mo ing burita mo kimbiem tamo. So, realize tamo yan na ing obra importante ken bieta mo niya sana ngeni after the pandemic lalo tamong magmasipag. Po, lalo tamong luguran ing obra tamo.
Okay? So, ako kareng ko teachers, naita mo pong teachers, luguran tamo pong obra tamo at luguran tala po reng estudyante ne po. Sabi napin ding principal tamo, uling kareng estudyante nga rin, anya magsweldo tamo. They are our clients ne po. So, kayang tala po rin kaya katamong estudyante, luguran talang anting pamilya tamo, andyang medyo pasaway, labala mo, linwan laking kulungan, bala at nung kawild. Pero still, kayang tala po, lingapan tala po, alright? Nano pa, care to education, yan, ikit na mo po ngening, anyang pandemic alang mesra at nakupong kapag kasakit kareng anak yun po den anak kareni den children den kids tamot nung kapag kasakit inting dyan ing pag-aralan. So ngening yari ng pandemic, ngening at na kayo king kilubiskwela. My goodness, makirandam kong masalesek yung lesson. Participate well, kaya yung sarili you, uplift yourselves, importanteng edukasyon, anak. Actually, pepasulatan na ko pin regarding education, di ba? Importance of education, that is persuasive essay, di ba? Nangaus kanina, importante ya ing edukasyon, sabi natin din pengari, at ako dimdam ko naman karen pengari ko na ing edukasyon ya mo ing kayamanan. O yan, dimdam ko ayalala ko na naman itang pengaring di natangkeng eskwela, pengaralan ning anak na ing edukasyon ya mo ing kayamanan, ayalakwang ko ke kaya na ala kong aliwang pamanak ke ka nung ing edukasyon na narugunin tatang so yan mo, inga pamana dake kayo anak. So, pahalagaan nyo. Ngening at chuko keng eskwelo, anya nga chuko ke at chuta mo keng pandemic at na akong kaburing mag-aral, na akong kaburing mabiyasa. At ngening at chuko kayo keng eskwela na nurugong gagawan nyo. My goodness. Ano pa? Care to your teachers. Yan. Care to your teachers. Sikit yun naman yung melyari, during the pandemic, alang tuturo ke kayo. Deng pengari, akalingwan da na yung pegaralan da niyang mag-aral lo. Nano namurugin mitagang keng utak na ring pengari, keng isip da. So, care for your teachers at di kayo rugong pengari mo naman yo basta-bastang pamiglan ding mestra, my goodness, keng FB nung mag-bash kayo, bala mo alalang kwenta ring mestra kaya kayo akala mo mga kontrabida sa buhay nyo ang mga teachers, sabi ko nga kanina, ang teacher hindi natatapos sa 5 o'clock or 6 o'clock ang trabaho niya. Hindi. Pagkatapos niyang nagturo sa school, tapos na? Hindi. Tandaan nyo yan. Merong lesson plan, merong paggawa ng mga materials, paggawa ng PowerPoint, pag-check ng mga papers, ang daming gawain after the school hours. So, yung wag niyong gaanong i-bash yung mga teachers, my goodness, kung alam, baka gusto nyong maging teacher, at naranasan nyo kung paano maging teacher sa inyong anak, kayo nga mismo, pinapalo nyo, kinukurot nyo yung mga anak nyo, habang tinuturuan nyo, diba? Yeah, Ma'am Lu, sabi niya, extend my regards po sa mga students na bumati sa akin ng Happy Teacher's Day. At sa gift po nila sa akin, special mention to Monique, Marian, Joe Mark, and your company. Thanks, my dear former students. Wow! Yan, wow, Teacher's Day this week. So, thank you so much sa lahat ng mga bumati kay Ma'am Lu Dadoral, especially sina Monique, Mary Ann, Joe Mark, and company. Yan, mga former students po ni Ma'am Lu. Yan, thank you so much daw sa inyo, okay? Yan, care for teachers. Teacher's Day, goodness, yula rugo ko konsumisyonan, stress, deng mestra, aldo, da, ngayon, Domingo ngayon, kay October 5, October 5. So, numero yun din ang regalo, well and good, yan, masaya kami.
Alright? Masaya kami nun din nyo kaming nano pa man na token, ne? Pero andiyan nga la, okay mo, basta ayalalayo kami, ma'am, happy Teacher's Day. Thank you so much. Yan, ne? Okay. So, aranasan nyo po nung makananong maging mestra ka rin kaya kayong anak. So, kaya kami pong obra, po biro-biro, yung obra amin, po, balayo ka lang, makanyang-kanyan mo. Ali po, antiyang kukwento ko po, kaya kayo, reng estudyanteng medyo mga siya sa buntok, po. Ating pang miras larugo keng grade 10, ela makaing biyasang mamasa, po, at I am offering my help, po. Sabi ko, datang kayong 11:30, turuda kayo, makanya. Ritus ko, tabalo tela, daratang ding mga yat, balo nung marinela o nano, itang ika na ruging mestrang mag-offer, para mabiyasa la, extra time, lawen nyo po, po, ikaming mestra, balo mi po ito, po, at gagawan mi po, inganggang nagyumi, para kareng nganak yu. Po, mag-offer kaming free time, karela. Andiyan pong busy po yung mestra. At ako po talagang tutuko pong busy kembye ko, pero uling pong malulunos ko kareng anak yun, po. Sinabi ko, 11:30, bayo mag first period, buri ko datang kayo, turuda kayo, mga niyan. Nakong kasaleseng manyalita, karela, tabalo, tela daratang, ito, sinabi ko kay advisor daw, sana bukas datang, para aturo ko lareng mangayap. Makalunos la po, po. So, care for the teachers, yan. After the pandemic, you realize na importante la pa rin mestra, importante ng obra, importante yung sarili, importante la rin pamilya, po. And then, nano pa, care for leaders in society, yan. Good leadership, po. Sabi naping Ma'am Lu, po. Sana itang deng leaders tamo. Lingapan niya mo naman po deng kaya katamong constituents, yan. Alak po nga sabi, king kaya kaming munisipyo keni, lilingapan na kaya po. So, yung pong pamilyang Kapampangan, mo po para Guagua, para ya po kembong yato, po. So, buong Pilipinas, yan, alright? So, care for leaders in society, and then care for, yan, nano po, planting your own vegetables, po. Isip tamo pala, importante pala yung mabiyasa kong mananaman. So, hanggang po, mananaman tamo, lalo na sasakit yung bien, po. Pagpatuloy tamo po yan. So, post-pandemic life, whatever happened in the pandemic, itang mga santing abage na ikit tamo, gawan tamo ngening post-pandemic life. Nano po? Care to future. Yan, po. What do I mean? Mag-save tamo po. Ngening mi balik tamo po keng new normal, mi balik tamo kareng obra tamo. Mabiyasa tamong mag-save, magtipid, mag-impok, po. Nano pa itang maglele para keng kinabukasan. Uling antita, biglang-bigla, may sarayang buong yato. Tinok nang imbong yato. Nanong melyari, nung alayang ibiyang gobyerno, tamo mangan. Para pareho, yan. So, mag-save tamo po. We should care for the future, and especially rin kaya katamong anak, You are the hope of the nation. You are the hope of the community. Isipan nyo yan. Nano yung klaseng Guagua? Ing daratang nga panahon, ulingi kayo yung mag-serve keti Guagua. Alright? Anyapin pa kasesenda kayo, kaluguran na pengare, rin kaya katamong anak, pisupan-sopan tala, pulim pong tuto, kakit may po karela ing aliwala po datang, nangaos kanine, nanong klaseng Guagua, ing pangarapan tamo, nanong klaseng community, ing pangarapan tamo, datang yung panahon, despite of passing this pandemic time, po. Nano pa, anyang pandemic may biyasa tang manalangin. Yan. So, continue praying, po. Sabi nga
Sabi nga po kay Philippians 4, chapter 4, verse 6 to 7, do not be anxious about anything. Sabi po ni Paul, but in everything by prayer. Kalukuran na pengare. Tiro me bang mag-pray, manalangin anyang pandemic ing anak mo. Sana ngining after pandemic. Sana ngining after pandemic. Biasa yung manalangin ing anak mo. Yes po, Dok, andyan nga lang gift, the best gift kay katamo po ing mayap dang ugali at masipag at matyaga dang pagpapahalaga king edukasyon da po. Yes, yan. Wow, thank you so much, Ma'am Susan Gintul Serrano. Happy Teacher's Day to all the teachers out there. Proud to be one of them. Yeah. Happy Teacher's Day also, Ma'am Susan. Yan, Karang hanggang mestra po, Happy Teacher's Day at saludo po sa inyong lahat. Po, sa lahat ng mga masigasig na walang kupas na mga maestra ng ating bansa. Yan. So, alright, so ito po ang tanong sa inyo, noong pandemic ba ay tinuruan yung manalangin ang inyong mga anak? So sana ngayon ay natuto silang sumandig sa ating Panginoon. Po, tiruyo bang GMRC ring anak? Tiruyo bang mawos keng Dios deng anak? Tiruyo bang mikatakot keng Dios deng anak? Yan, tiruyo ba ring anak na rumespeto ke kayo at kareng hanggang mga tuwa? So, nano pong kahita mo, after this pandemic, after the pandemic, po, ituloy tamo po itang masanting agagawan tamo keng katamong pamilya. Po, bang kanita po, tamo po mga yatong para-pareho. Alright? At tamo po kakalingwan na itamo po, Pilipino tamo na ating masanting kultura, mga santing ugali, mga ganakan tao. Po. Alright? Wow, nanong sabi ng Ma'am Do, Happy Teacher's Day po. Wow, yan, Ma'am Susan. Happy Teacher's Day, Ma'am Susan. Okay? So, never forget that we are Filipinos, no? Na marunong gumalang, rumespeto. Tamo makyapos ka rin aliwang bansa na alang respeto. Na alang pakyalaman, nali. Atin tamong mipapakyalam tamo pin dapat. Mipapakyalam tamo pin dapat. Alright? Ing lugod at lugod king bawat metong. Lugod at lingap king bawat metong. Pagpatuloy tamo po ngening post-pandemic. Po, ngening harapan tana ing new normal. Po. Kayan tana po, kaulan tana po, linipas na po yung pandemic, let us start a new life, po. At rin kaya katamo pong pamilya, pakayalagan tana po, So, it's 4 or 1 already, po, mayari po yung oras tamo, kaya yung pamilyang Kapampangan. So, this is your DJ Ma'am Ning again, signing off for a while and see you next Sunday, 2 p.m. Yan, kaluguran dakongan po. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo, angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang